Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Bulig, Aksyon Radio, Balita, Banat, Bulig. Don't just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:33. This time Sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Tungod to Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes, ika-22 na sa bulan sang Pebrero tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan magainop na kita tubtub kita sa takna la 1:15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang atong sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Kakas na sang Philippine Coast Guard ang pila ka mga pagdumili sa pagbiyahe sang fast craft kag roll-on, roll-off vessels. Meaning, may biyahe na ang aton sining mga sakayan pandagat. May biyahe na ang Bradco area, Banago, and Escalante sa iban pang mga areas, mga kaaksyon nga pilaman kadlaw nga ginsuspende ang pagbiyahe sang sining mga fast craft kag roll-on roll-off diri sa probinsya matapos iti tawring nga nagahanap pero subong do nagluya na siya. Nangin isa ka tropical depression na gid lamang ini siya mga kaaksyon sa pilang ka mga areas pero still the same nga ang pilang ka porsyon padri sa Negros Occidental ang yara pa na paidalom sa signal number 1. Katulad sini sa norte nga bahin sang probinsya sa signal number 1 mo ang Banwa sang Calatrava, Toboso, Manapla kag Ibi, Magalona. Samtang ang syudad naman sang Victorias, Cadiz, Sagay kag Escalante ang yara pa sa gyapon sa signal number 1. Pero ginasigahom nga kung magamuning sitwasyon base any moment from now on or today ma-lift man ang signal, ang public storm signal number 1 sa mga lugar ngayon, no? Nagaro silak na si Haring Adlaw sa pila ka mga portion ilabi na sa nasor nga bahin sa aton sining nga probinsya. Sige, kabayontan nga magsigi-sigi kag mangin maayo na nga aton sining nga sitwasyon sang panahon naton. Halin pa kahapon daw marugalom ang aton sining nga panahon. Kabayontan nga oks lang kay ti may pangatubang pa kita. Apisar nga tidri sa Bacolod kag Negros Occidental hindi na gid man tama gid ka kululbaan ng COVID-19 kay may mga pilalang ka mga numbers, mga patient nga yara sa mga ospital nga gindangat kag deklarar nga COVID-19 patient ini sila mga kaaksyon pero do nubo na gid diri sa Bacolod ti kahapon way man kita naka-record sa Negros Occidental pila man lang kabahin kabayon ta nga magsigi-sigi na ini, no? Kag balik na sa normal sa palabuton ang area sang Bacolod kag Negros Occidental. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan sa siring adlaw sang Lunes? Magainop na kita sa nasiring na tubtob kita la 1:15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton siring mga action reporters. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon sa mga barangay kag kapurukan diri sa syudad sa Bacolod, oks lang. Kabayuntan nga okay lang kita kag sa mga kaaksyon ta sa mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Sa mga kaaksyon ta dira sa Oriental side, oks lang. Kabayuntan nga okay man kamo dira kay isa lang ta kay isla dire. Sige. Kag kalakipan sa Bugos nga Region 6 sa mga kapo-probinsyanan diri sa Region 6, kamusta iya kamo mga kaaksyon amon sa kanginan kag tubtob sa malabutan sa aton sining pag-broadcast sa sining udto magainop na kita mga kaaksyon sa aton sining pagpangalagad sa Aksyon BBB. Saway pa makatimo-timo sang planya gahon ninyo pag matamat na, no? Kay hapon na dugay-dugay, ti mangin las 12 na, ti dapat makapanyaga na
kag makapahunay-hunay kag by 1 o'clock makabalik naman sa trabaho. Sige, sa kinanda na ko ang inyo sinikaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Ayos, sige sa mga kaaksyon tanong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon BBB sa Kapitolyo Dugay-Dugay manginkaw pod ta si aksyon Marlon Hinovia assessment sa pila ka mga lugar sa Talisay Mayara Evacuees. Sa syudad sang Victorias may pagtaas man dito sang tubig pero hindi gid man masyado ka taas. Sa Nakbanwa sang Sagay Mayara Evacuees nga gin pahamtang sa mga safety nga mga lugar, no? Amo nang hibaloon ta karon mga kaaksyon sa report sang Provincial Disaster Management Team. Samtang sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Aksyon Dale Salazar. Ini may kangtanan sa palayag ni Vice Mayor Elcide Familiaran nagklaro nga may memorandum circular nga ginpagwa ang gobyerno nasyonal nga wala na nag-require sang runo sa mga barangay o kon SP ang pagpatukod sang cell tower. Agali ka. Ting madala saan niyang mga pamalayan no nisla, mga areas dirati ano nisla way nalang respetuhanay ni. Ilabi na sa mga subdivisions. Ay na nung sitwasyon ini man. Kung nasyonal ang patihan, tawai man ang kanasyonal, kita diri sa lokal, kitang nagalantaw sang problema, di kung magwala na sang rono ang barangay o kung ang SP, why naging pulos pinagusto na lang ang nasyonal sa pagtukod sa mga cell site nga ini nga wala man ginabutang sa insakto nga bulutangan. Samtang sa BCPO nga balita, maki-update kita sa kay Aksyon Eric Magbanwa, ining pagpatay man sa isa ka babae, ano ning pinaka-latest nga investigation sa mga kapulisan dara sa area sang Police Station 2. Ano gid bang pinaka-motibo nga daw may kabudlayan yang kapulisan ta sa pag-investigar sining kaso man? Dapat hatagan ni sing talupangod sa aton sining sa aton sining mga kapulisan diri sa Police Station 2 pila nakakaso sang pagpanglutang. Ang latest ni sa tong Sabado, mga kaaksyon nga isa ka babaye ang tudas naman sa riding in tandem. Ato ni hibaloon karon dugay-dugay. Nga daw pamatyagan kung may matabo iya sa diri sa Bacolod, i-charge lang dayon sa drugs, i-charge lang dayon sa riding in tandem, o ay nagidya kapuslanan nga klase sang panggawi ini kung mag-amos ini. Daw pagkahapos na lang nga kung may riding in tandem nga mag-strikes kag matiruhan abing biktima kag mapatay, ay na lang iya. Pila na ka mga kaso diri sa Bacolod. No man ang sitwasyon sang BCPO ni sa pagpanguna ni Police Colonel Placido man. Hinimo na pugaran sa mga criminals, no? Ay na, nung sitwasyon ni man. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ni Aksyon na Brian Morden. Ini may kangtanan sa maglibin partner patay sa aksidente sa Banwasang Morsya. Samtang sa Banwasang Calatrava ay miyembro sang fraternity man kag nakaagiman gani preso mo bangod sang kasong pagpangawat ginluthang patay. Samtang sa balita naman sa special assignment si gabalita ni Aksyon Art Tayhopon, DTI padayon ang pagbaton sa magagmay nga mga negosyante sa Barangay Luyag nga magparehestro sa Barangay Micro Business Enterprise o kon BMBE. Samtang sa patrol nga balita ni Aksyon Alvin Graba, Regional Director sang Internal Affairs Service, nagapanindugan nga lehitimo ang operasyon sa shootout nga nagluntad sa siyudad sang Sipalay.
Samtang sa aton sini out of town naman nga mga balita sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib. Sa syudad sang Sagay nagapabilin nga yara sa evacuation center ang masobra 200 ka pamilya nga voluntaryo nagbiya sa ila sining nga puluyan bangod sang Bagyo Auring. Sa bahin naman sang Central Negros sa syudad sang Bago, 25 anyos dakop paagi sa bypass operation sang Bago City Police Station. Samtang sa balita nasyonal, igabalita man ni Aksyon Dorel Cabato, kaso sang COVID-19 nagsaka matapos ang Chinese New Year kag Valentine's Day. Mga eksperto dapat pamatian kundi kunindi ang politiko sa plano nga pagbalik sang face-to-face classes. Kag maki-update kita sa COVID-19 diri sa Bugos nga Region 6, Bugos nga Western Visayas, ilabi na diri sa Bacolod kag Negros Occidental, kalakip man ang aton sining nga mga kaaksyon sa bahin sang pungsod Pilipinas kag Bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:47 ng aton oras. Sige, pinalangin sa mga balitahan ta sa sining nga udto samtang nagatimo-timo na kamusang palanyagahon ninyo kag nagatutok na diri sa Aksyon BBB. Sa mga kaaksyon tang nagpadala na sang mensahe, lihog ta i-share kag i-like sa aton sining nga programa, no? I-like kag i-share ang aton sining nga programa antes ka magpadala sang imo sining nga mensahe. Klaro? O sige, kaya tagan tanay talupangod sa dili gid lamang manugay diri sa Aksyon BBB. Sige, sa mga kaaksyon ta nga yara sa website sa www.aksyonradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton, welcome na diri sa inyo sining palatuntunan. Daligid lang kay yari ng resultaho sa unang draw sang Small Town Lottery sa mga tumalaya sang STL. Yari ng resulta sa unang draw sang Small Town Lottery karon nga adlaw sang Lunes, Pebrero 22, tuig 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery draw. Resulta 12 kag 3, liwat 12 and 3. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang Ayos, sige sa mga kaksunta, daligid lang ha, kay tirahon tani ang naka-like kag nag-share sa aton sining programa. Unahon tani sila, kay amo ni silang nag-share kag nag-like sa aton sining programa. Ayos, o sige karon dugay-dugay ang iban nga mga mensahe ha, kay parang pasunuron tang ni mahinang kalaban eh. Daligid lang ha, kay parang makatamyaw kita sa inyo sang makadali mga kaaksyon. Kahinay man sang internet. Sige, daligid lang ha, kay i-plastar tanay mahinang kalaban, no? May 13 na actually ka mga share nga nag-reflect diri sa aton sa nga palatuntunan, no? 13 na ka mga nag-share kag 72 ka mga nag-likes. Ay pwede. Sige. Mike Alvarez, may lang pagpamati, Mike. And sakay Alunan Suset, may lang pag-monitor. Ano yung napangakig ni Carol Montoya niya? Ano yung napangakig mo iha? Huwag ka na magpaimunong sa banga kay parang pagbutwa mo, kitaon ka na yun, no?
Vanessa Mayo, may lang nga pagpamati Vanessa. Christine Minies Villalobos, Biet kay Beth Kiatson, Jamel Florendo, kay Mary Jane Barrieta Fortosa, kay Kelly Jelly, no? May lang nga pagpamati Kelly Jelly, kay Grace Sulitas, Homa Lumina, and Rain, may lang nga pag-monitor. Kay Erwin D.B. Gonzales, kay Alunan Suset, Madam Virgie San Antonio Olpenda, may lang nga pagpamati. Atia Kim Meriman, kay Madam Ems Abuso, may lang nga pag-monitor Madam Ems, kay Marilyn Hacolby Lombo, and Jocelyn Acevita Ulak, may lang nga pagpamati sa inyo, no? Amo nang una, kagdri kita sa mga nag-likes, no? May lang nga pagpamati kay Cherek, kay Paringkin Alonsagay from Tokyo, Japan, kay Myla Primavera, and Bia Jonathan Jakatindig, kay Geoffrey Stapp literally, no? Geoffrey Stapp literally, Kantong lang apelyido ko, hindi kay Kanton. Gina-murder mo, Kantong, no? May G sa punta. Oh. Arnold Castillo, and Maria Christine Fib Di Paloma, no? May lang nga pagpamati Maria Christine Fib Di Paloma, kay Sheila May Galvez, Beverly Dolerio, no? Beverly Dolerio. Kay Inday Blaza, kay George Gargasiran, Bida Abao, kay Jason Torriaga, Marielos Guerra, no? Marielos Guerra. Jenny Solgon, Michael Salem, Virgie Tison, RG Mera, Judette Centino Baltasar, no? Calib Itan, and Lilibeth Villanueva. Kay Mary Joy Molina Macado, Anton Picto, kay Renanti Vasquez, Hans Abihuela, no? Hans Abihuela, Willie Bainosa, Ace Diaz, Milagros Morales, Eunice Malhabor, no? Eunice Malhabor, pasensya gid ha. Kay Ana Marie Hornada, Jimenez Almolanida. Ayos. Kay Crystal Joy Montenegro Villamor, Donna Navarte Macario, Diana Peralta, and sa kay James Tabares Melky Patriarca, Noel Nobleza, may lang nga pagpamati. Marifel Paluma, no? May lang nga pag-monitor. Kay Rems Gia, Renanti Banaag, pasensya gid kung di ta kamo mabasahan gid masyado ang inyo sining nga mangangalan kay ginapang suli-suli sa iba, no? Paul Spat III, Noel Amar, Arnel Po Disamparado, Kem Rosalina, Rogelyn Cancelier, Susan Gonzales, Dairos Beronia Cerantes, George Lobaton Pianera, kay Gilbert Vinson, Aaron Arconto Vida, Martina Liling, Elizabeth Hilbolingo Gaton, Ronel de la Cruz Giguera, Jenna Herona Fernandez, Gangi ESG, and Welmar Libradilla Molion. Salamat gid sa inyo, mga kaaksyon namon sa kanginan. Ay, pwerte. And si Mike Alvarez kag Susan Alunan Suset, no? May lang nga pagpamati Alunan Suset. Ayos! Sige, daligid lang ha. Standbyan ay matagtapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik na dali sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 11:59 na nga aton oras 11:59 na mga kaaksyon. Sige o galion tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Radyo Philippine Standard Time las 12 in punto na. Katuan tanan nga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon Dorel Cabato. Ini may kang tanan sa kaso sang COVID-19 nagsaka matapos ang Chinese New Year kag Valentine's Day. Nagsaka nagano sila sang Chinese New Year kag Valentine's Day. Samtang mga eksperto dapat pamatian kag hindi ang mga politiko sa plano
nga pagbalik sa ang face-to-face classes. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, kag diri sa Western Visayas, kag sa Negros, kag Bacolod. No? Kag update na lang sa kay storm signal nga si Auring, no? Si Auring actually as of 11:45 sining nga aga, way na actually sang advisory or storm signal sa Bacolod, Negros Occidental, including ang Iloilo, no? Amo nang pinaka-latest nga report sang Pag-asa. Ibalaon tabi, we have action na Dorel Cabato gikan sa News Center. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown na sang mga balita gikan sa News Center. We have action na Dorel Cabato. Action doors, mayong to. Yes, Action Rex, mayong udto kag sa aton man ka mga tagpalamati. Weather update kita anay sa pinaka-latest nga ginapagwa nga weather advisory sang Pag-asa. Ginkakas na Action Rex ang signal number 1 sa mga lugar diri sa Negros Occidental. Ang sentro karon sa tropical depression nga Auring ang naglandfall sa Batag Island kag karon yara padulong sa Albay, Sorsogon area. Las 10 kaina sang aga, ang sentro sang tropical depression Auring ang nakit-an sa 30 kilometros na katunda na sidlangan sang Katarman, Northern Samar. May dala ini nga hangin nga may kabaskugon nga 45 kilometros por ora, malapit sa sentro kag pagmadlos nga 55 kilometros por ora. Nagahulag ang bagyo paaminhan katundan aminhan sa kadasigon nga 15 o 15 kilometros por ora. Ang tropical cyclone wind signal number 1 na lang Action Rex. Ang lugar sang Sorsogon, Masbate, kalakip diri ang Tikaw kag Burias Island, ang Albay, Catanduanes kag ang eastern portion sang Camarines Sur nga nagalakip ang Karamuan, Presentacion, Sagnay, Buhi, Iriga City, Nabua, Bato, Balatan, Northern Samar, Eastern Samar, Samar kag Biliran. So, sa Action Rex, naging kakas na or ginlift na diri ang storm signal sa Negros Occidental. Sa aton mga ka-action, magpabilin sa gihapon nga, nga safety kag alerto, especially ang sa norte nga bahin sang Negros Occidental. Samtang, balita na national, drita sa nagtaas ang kaso sa COVID-19 diri sa Pilipinas sa nga posible kuno may kang tanan ini sa nagluntad nga selebrasyon sing Chinese New Year kag Valentine's Day suno man sa University of the Philippines Octar Research Group. May ano sang Valentine's Day aw? Ambot lang Action Rex nga anaga. Syempre kag New Year's Day, araw ng mga puso nagsaka. Ang Chinese New Year, syempre ang mga family guro may ibang gid nga hindi malikawan naggather gid sila Action Rex, nag-celebrate gid sila sa New Year. Kag sang Valentine's Day Action Rex, syempre araw ng mga puso, daw magro nag-date. Wala nila na maintain ang physical distancing. Kasadya. Pero sige lang, okay sige lang siya, okay lang, Action Rex. Kaya medyo gamay man lang. Okay, sa datos sang Octar Research na record sa average nga 430 ang kaso kada adlaw umpisa sang February 13 to 19 nga mas mataas ini sang 16% sa 370 nga average sa nauna nga mga sinemana. Kalakip sa mga lugar nga may pagtaas, wala gid man di sa aton, pero actually ato sa Malabon, Navotas, Manila, kag Marikina, samtang ginabantayan man ang Pasay nga napaidalo man karon sa high risk category. Bisan pa nga mahimo epekto sa mga selebrasyon, padayon ang obserbasyon sang Octar Group kung magapadayon ang trend sang sine para may baluan kung nagalala ang sitwasyon man diri sa Pilipinas. Nagpahanumduman ang Octa Research sa gobyerno sa paghinay-hinay sa pagpahalog sang quarantine restriction labi na nga ginapaabot nga panubuon sa Modified General Community Quarantine o kon MGCQ ang estado sang bugos nga Pilipinas sa maabot yang nga bulan sang Marso.
Te nagakabalaka ang grupo nga kung mag-igo sa Metro Manila ang variants nga nadiskubrihan sa Cebu o kung ining UK variant, base gulpe nga magsaka sa 2,400 ang kaso kada adlaw. So extra careful gyapon kag magsunod sa minimum health protocol. Sa iban pagid nga balita national, ginapahimo naman ni Pasig City Representative Roman Romulo ang Department of Education o kung DepEd sa isa ka grupo sa mga experts sa ikaayong lawas or science and medicine nga magagiya angot sa pagbalik sang face-to-face o kung maghatag sang ilaya nga advice man. Suno kay Romulo nga amo ang nagapamuno sa House Committee on Basic Education and Culture, dapat itugyan sa mga eksperto ang pagdesisyon sang pagbalik sa eskwelahan sang mga estudyante. Kag suno pa dre, hindi dapat ang mga politiko ang pamatian o kung masunod sa isyu. Hindi man mahimo nga ipaanggid ang sitwasyon sang Metro Manila sa iban pa nga urban cities kung ipatuman ang Modified General Community Quarantine o kung MGCQ sa bug-os iya nga Pilipinas. Mahimo suno kay Romulo nga tun-an kung mangin epektibo ang limitado nga face-to-face classes sa mga matumod nga mga low-risk areas diri sa Pilipinas, depende man sa mangin rekomendasyon sang mga eksperto. Kagdugang pa sa mamalidha, dapat preparahan naman sang DepEd ang mga iplastar nga mga pagsulundan kag klarohon ang mga ini sa ginikanan para maghatag kumpiyansa nga mangin luwas ang mga estudyante amo man ang mga manunudlo sa plano nga pagbalik sang face-to-face classes. Samtang update naman kita sa COVID-19 nga record. Sa bug-os iyang kalibutan, ang cases nagsaka na sa 111,952,175. Ang nagkalamatay naman 2,477,781. Kag ang nakarecover 87,256,912. Sa Pilipinas, pinaka-latest naton diri nga cases yara sa 561,169. Ang nagkalamatay 12,088 kag ang naka-recover 522,843. Ang Negros Occidental ang cases subong may apat nga nadugang kahapon, nagdala ini sa kabilugan nga 6,683 kag ang aktibo nga kaso sa Negros yara sa 68. Ang recoveries yara sa 6,000 or 6,480 kag ang nagkalamatay 215 or 215. Ang Bacolod yara na sa 5,812 ang kabilugan niya kaso, pero wala sang may nadugang kahapon. Kag ang aktibo nga kaso sa bilog nga Bacolod out of 5,812 nga cases, yara na lang sa 70. Kag ang recoveries man, 5,556 na tanan. Kag ang total death toll sa Bacolod, 188. Ang Western Visayas, 78 ang nadugang kahapon niya kaso, nga nagdala ini sa kabilugan nga 24,475 ka mga cases. Kag ang aktibo nga kaso sa Western Visayas yara sa 1,107. Ang recoveries 23 ang nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 22,626. Kag ang nagkalamatay nadugang duha kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 736 death toll sa bug-os nga Western Visayas. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato, una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat sa Aksyon na Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon na Radyo Bacolod. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:09 ang aton oras. Standby na Aksyon Alvin Graba. Yari sa aton sining linya si Congressman kag sadtuti senador, no? Pero kongresista ini siya, incumbent congressman sang Taguig Pateros, si 26 Speaker of the House Representative of the Philippines sa tong July 22, 2019 kag tubtob October 12, 2020. Mga kaaksyon, no?
Arisa upod si Angelo Palmones sang DZRH si Congressman Alan Peter Cayetano. Ay panayam si Sherwin Alparo kay Congressman Alan Peter Cayetano, dating Speaker ng Kamara de Representantes at kinatawan ng Taguig Pateros. Sherwin? Angelo, magandang umaga, kasama ko ngayon ang ating special na panauhin at sa mga hindi pa nakakaalam, isa siya sa mga may pinaka magandang record sa kasaysayan ng ating politika at ang pinakabatikan at eksperyensyadong mambabatas sa buong Pilipinas. Alam niyo po, mula nung una siyang mahalal bilang konsehal ng Taguig hanggang sa naging vice-alkalde, congressman, senador, kalihim ng Department of Foreign Affairs at speaker ng House of Representatives, wala po siyang tigil sa pagsisilbi sa bayan para maibigay ang pinaka-best sa bawat Pilipino. Ang tinutukoy ko po, wala pong iba kundi ang ating Speaker of the House, Alan Peter Cayetano. Magandang umaga, Speaker. Magandang umaga, Sherwin, Angelo at lahat ng ating kababayan sa buong bansa. Yes, Speaker, alam naman po natin ng ating mga kababayan kung gaano kalaki ang papel na ginampanan po ninyo at ng Kongreso sa pagpasa ng Bayanihan 1 at ng Bayanihan 2 upang matugunan ang paghihirap ng ating mga kababayan dulot ng pandemyang ating dinaranas. Wala pa po dito yung napakaraming mga panukalang na ipasa din po ninyo tulad ng pagbuo ng Department of OFW, yung salary standardization para sa ating mga nurses at mga guro at iba't ibang mga bills para sa pagpapabilis ng pag-unlad ng ating ekonomiya. Ngayon naman po, narinig namin na isinusulong ninyo at ng iba pang mga kongresista yung pagbibigay ng dagdag ayuda sa ating mga kababayan sa ilalim ng panukalang tinatawag na Bangon Pamilyang Pilipino Assistance Program Act. Ano po ba yung nilalaman ng panukalang ito at bakit ninyo ito isinusulong? Well, Sherwin at saka Angelo, no? Siguro naging madasalin lalo ang Pilipino kahit maka-Diyos tayo, naging mas madasalin dahil desperate at extraordinary times because sa pandemic, no? Ito naman mga nabanggit mo, Bayanihan 1 and 2, 2020 budget, yan naman ay teamwork mula sa ating Pangulo, sa Senado, sa Kongreso. Tinulak talaga natin yan kasi kung if we always believe that the Lord wants the best for us, kailangan the best din yung public service. So hindi natin naiwasan yung lockdown nun, kaya maraming nawalan ng trabaho. Kaya nagbigay po tayo ng mga ayuda sa Bayanihan 1 and then Bayanihan 2. Pero ngayon po, marami pa rin ang nawalan ng trabaho, dumoble po ang statistics pagdating po sa gutom, ang presyo pataas pa rin ng pataas. So kung makikita natin mga neighbors natin sa Southeast Asia, nagbibigay po sila ng dagdag na ayuda bilang it's a form of economic stimulus. So, sinimplihan lang po namin para madaling ma-implement, 10,000 pesos per family or 1.5 per family member, whichever is bigger, at kaya na ng DSW dito at local government kasi nasubukan na nila to sa Bayanihan 1. Tama nga naman po kayo dahil talagang the best ang kinakailangan maiparating natin sa ating mga kababayan na public service. Ang mga Pilipino po mula sa gobyerno, lalong-lalo na at pera ng bayan ang pinagpapasweldo sa ating mga mambabatas. Ngunit ang tanong ng bayan, sa 10,000 pesos na gusto nyong ipamahagi sa bayan, may pera pa ba ang pamahalaan, lalo ng Pilipinas, para po dito? Sa 2020 budget po, no, presento ni dating Deputy Speaker for Finance El Rey Villafuerte dun sa press con namin last week, ay meron mahigit 400 billion pesos na savings from the 2020 budget. Nandyan yan sa website ng DBM, no? Aside from that, yung ginawa natin ng Bayanihan 1, inauthorize natin ng gobyerno na yung ibang non-essentials ay magamit. So ako'y naniniwala kahit dito sa 2021 budget ay meron tayong mapapauna o magagamit dyan, no? So, mag-hearing na kagad para mahanap natin yung pera. Ganun po pala, Speaker, may pera naman pala at hindi natin pwedeng ipagkailan na talagang kailangan ng mga kababayan natin itong 10,000 pesos na ito. Ang tanong ngayon, kamusta naman po ang lagay nito sa ating Kongreso? Kailan po kaya pwedeng asahan na makarating ang biyayang ito sa bawat pamilyang Pilipino? Katulad ng sinabi ko, Sherwin, di ba, na teamwork. So, hindi dapat to labanan ng ilan bloke sa Kongreso or ng economic team at ng House, ng Senado at ng House. So, medyo syempre disappointed kami na hindi binibigyan ng tamang pahalaga ito.
ni-refer February 1 pa namin to final sa isang committee na binigay na hindi pa sa Committee on the Whole o kaya yung sa Committee on Appropriations. So tingin namin yung kasabihan na anin ang damo kung patay na kabayo, di ba? Tama. So mas kailangan ng ating kababayan. Tandaan po natin, naisip natin to sapagkat na-delay po tayo sa bakuna. So yung ibang mga bansa ay nagpapabakuna na at may plano na. Tayo, humahabol naman po tayo, nagtatrabaho ng nagsisipag po ang IATF, pero medyo mahuhuli tayo sa iba. So para po hindi tayo maiwanan sa ekonomiya, dapat bilisan po at maibigay na to at magkaroon na ng implementation yung programang to. Nako, talaga nga po, nabanggit yung speaker na marami nga pa rin sa ating mga kababayan yung sinabi nyo nga kanina na parang aanhin pa yung damo kung wala na yung kabayo. Ngayon, marami pa rin sa ating mga kababayan yung naghihirap naman talaga at dahil dito sa pandemyang ito. Pero nabanggit nyo nga rin po kanina na ang rason at sinusulong ninyo itong dagdag na 10,000 piso na ayuda para sa bawat pamilyang Pilipino. Kasabay po nito marami din mga local government sa buong bansa ang nahihirapang balansehin ang buhay at kabuhayan ng kanilang mga constituents. Pero marami pong nakakapuna na tila iba dyan sa inyong lugar sa Taguig. Alam naman po ng lahat na malaki ang papel ng pamilya Cayetano sa pag-unlad ng Taguig. Kaya po, gusto ko po sana malaman sa inyo kung ano ang kakaibang ginagawa ninyo upang labanan itong COVID-19 habang unti-unting nagbubukas na ang ekonomiya sa inyong lungsod. Well, unang-una, we always honor God and all God first. Kasi kay pag-usapan mo sugal, corruption, droga, pag inuna mo ang Diyos, wala lahat yun Pero pagka inuna mo pera-pera, dyan papasok talaga yung corruption, yung bisyo. So nung nangyari itong pandemya, handa kami. Nung unang naging mayor si Lani, 2 billion lang ang income ng Taguig. By the time she left, 10 billion na. Kamay ng Diyos nandyan kasi sa 2020, despite COVID, sa 12 billion target ng Taguig, 12 billion yung nakolekta. So because of that, lahat ng pinaghirapan po ng buong team, no, yung mga mga frontliners, si Mayor Lino, whether it's the isolation centers, contact tracing, whether it's yung ngayon, yung sistema ng bakuna at saka yung mga 24/7 na vaccination centers, napondohan din ito. So talagang yung teamwork and parati natin i-remind sa sarili natin na yung head ng team natin ang Panginoon talaga. So we wish the best to the other LGUs at marami naman po ang may best practices. But ipagdasal nyo rin po ang Taguig at siyempre ang buong bansa natin kasi nga medyo mabigat tong laban tong COVID na to. And with that, nako, maraming salamat po, Speaker Alan Peter Cayetano. Any last message po para sa ating mga kababayan? Well, salamat sa DZRH at pagbabantay nyo sa gobyerno at sa buong bansa at pagbibigay ng tamang impormasyon, no? And sana pagdating ng bakuna, marami din po mag-volunteer muna kasi marami po talagang nangangamba at ayaw magpabakuna. Pero I think this will be a welcome development at makakatulong talaga sa bansa. God bless you at magandang umaga po. Maraming salamat. Magandang umaga si Speaker Alan Peter Cayetano at yan po ang DZRH News, RH6, Sherwin Balana Bata Alfaro, DZRH, ang kauna-unan sa Pilipinas. Magandang umaga, Pilipinas! Alas 6:45. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippines Standard Time, las 12:19 at oras 12:19 mga kaaksyon. Nabatean ang interview with DZRH sa kay Congressman Alan Peter Cayetano, no? Sang Pateros to sir? Pateros? O sige, nabatean mga kaaksyon. Sige, karon dugay-dugay. Hatagan tapak kamo dugang nga mga balita. Pero nahuntanay si Aksyon Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa Kuman Pinatsanay, no? Mag-live-in partner ho. Accident na patay sa aksidente. Sa Banwa, sang Morsha, kag sa Calatrava nay membro sang fraternity ni Akro kag
nakagiman preso gani ni sa among banwa bangod sang pagpangawat patay ini mga kaaksyon. Ay puwerte. Sige, standby sa report ni aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Yari ang countdown sa report ni aksyon na Brian Morden. Action Brian. Action Brian. Oh, din siya? Din siya magi daw, sa mga gusto daw. Action Brian. Oh, dali lang. Ka-off siya. Oh, sige ah. Dali kitang mga ka-aksyon na standby sa report ni aksyon na Brian Morden. Pero samtang wala pa si aksyon na Brian, kaduan ta si aksyon Alvin Graba sa Patrol, Regional Director sang Internal Affairs Service o kon IAS. Nagapanindugan nga lehitimo ang operasyon sa shootout nga nagluntad sa Dakbanwa sang Sipalay. Yaring countdown sa report sang Patrol. Upod na kay aksyon Alvin Graba, kagang paglibot kay nasa talisay ni parte sa mga evacuees. Matamat nagid man sila siguro nga nagbalalik na sa ila sining puluyan. Sa patrol, we have aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, legitimate police operation ang nakabo nga shootout sa ato nga sang CIDG kaga iban pa nga ahensya batok diri kay Eddie Ipugon sa natabo diri nga shootout tinalikdan nga Biyernes dito sa barangay San Jose sa syudad sang Sipalay. Sunod diri kay Police Colonel Roger James Brillantes nga ang siya ang Regional Director sang Regional Internal Affairs Service nga isa ka legitimate police operation ang natabo sa diin diri napatay si Ipugon bangod ang plano kuntani Action Rex sa mga otoridad, especially kay Police Lieutenant Colonel Roldan Daniel sang CIDG Negros Occidental Provincial Field Office sa diin plano nila is-served ang ining tatlo ka warrant of arrest batok diri sa miyembro sang Ipugon Group. Pero ang natabo diri action na Rex na may kambyo baylohan ay abisang lupok. That is why suno sa kay Brillantes pa. Kaya anong recovery nila to? Recovery nila action na Rex na recover dito ang isa ka caliber 45 kag isa ka granada action na Rex. Okay. Oo, and suno diri kag base sa motopropio investigation paagi diri kay Police Chief Master Sergeant Calixto Galido Jr. Sang Negros Occidental Provincial Internal Affairs Service nga ginapasa sa iya sining talatapan nga while yara sa sitio Manluy A sa barangay San Jose Sipalay dala sa mga otoridad ining tatlo ka warrant of arrest sa kaso nga robbery with homicide RA 10591 kag RA 9165. Minali na lang agin palukpan ang mga kapulisan rason nga may retaliation nga natabo on the part sang mga kapulisan. So in short, ang operation sang CIDG based sa RIAS result motopropio investigation nga legitimate ang operations. Yes sir, legitimate ang operation action Rex. In fact pamangkutaman bala basi bala may na break o kung naguba o kung wala gin patuman abi ang rules of engagement on the part sang mga kapulisan. Isa ina sa mga bagay nga pag-imbestigaharon sang mga kapulisan especially sang RIAS action Rex. Ari ang pahayag kag confirmation nagikan kay Colonel Brillantes. May ara pa may motopropio investigation kay ang police operative nato naka-engage sila sa police operation, may shootout. Kay may ara man legitimate police operation, nag-serve sila sa warrant of arrest. Yung during the service of warrant, the suspect fired towards the operative. So, yung putukan niya mga operative natin, then nag-retaliate naman ng mga natin, police operative. That resulted to the death of the suspect. Considering this is a legitimate police operation, may salabton ang mga kapulisan granting ang ining wanted sang kasuguan na patay matapos sila una ginpalukpan. This will be evaluated by the Provincial Internal Affairs Service of Negros Occidental PIAS. May investigator on case.
If the police operational procedure was observed, the rules of engagement, if there is a violation, then we will evaluate muna yung rules of procedure kung na sunod nila ang rules of procedure. Sila po naging palukuan, sir? Yes, sir. That will be form part of the evaluation and recommendation of the pre-charge investigator who will conduct the motor profit. So may matabo gali, sir, nga pre-charge investigation? Kung ma-find out, sir, na may lapses dito sa operation. Pero kung wala naman, sir, the decision will be also granted in favor of the operatives na wala naman silang na-violate sa police operational procedure. So Rex, kamahingkit lamang ini isang pahayag gabi ni Colonel Brillantes. Nagpakig-angot pakita-aksyon na Rex kay Geoffrey Gutierrez, ang CDRRMO sang syudad sang Talisay. Hindi pa siya makahatag full details kay meeting pa sila sa action Rex. Sige. Oo, with Mayor Neil. So basi karon dugay-dugay makakuha kita sang dugang kag asto pila ang total nga pamilya nga force evacuation sa natabog kagi nga pagbaha. Rekta sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat sa ginaksyon Alvin Graba sa patrol. Nabatian wala ginamang madugay mga kaaksyon. Sige, daligid lang ha. Standbyan ay sa dugang pang mga balita sa aton sining mga action reporters. Daligid lang matagtanay pila ka mga commercials. Ang Joy 1050 Pack has the... Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad standby aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Jamon Hotel Anay para sa mga kaaksyon tang
Kadto ang balita ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center ni may kangtanan sa palayag ni Vice Mayor Elcida Familiaran nga nagklaro nga may memorandum circular nga ginpapanahog ang gobyerno nasyonal nga wala nag-require sang rono sa barangay o kun SP ang pagpatukod sang cell tower. Yari ang kaudas sa report ni Action Dale Salazar. Sa detalye, Action Dale. Action Rex, may aras ang pagpaklaro ang vice-alcalde sang syudad sa Bacolod kasunod nga series of complaints na ang ginapadangan sa katapos ang media sa ginatukod nga mga cell tower sa mga subdivision o kon kapulukan diri sa may syudad sa Bacolod. So ginpathag rin ni Familiaran nga may aras ang joint memorandum circular nga ginapapanaog ang DILG palmado man sang Department of Health kag Department of Information Communication Technology o kon DICT nga nagasiling Action Rex ngayon kaso if may aras ang mag-apply para magpatindog dira sang Southside Tower, hindi na kinahanglan ang approval sang Barangay Action Rex o kung hindi naman maglabay sa sangguniang panglungsod para pahanugutan ang among proyekto. Ginapahayag diri ni Familiaran Action Rex nga ang telco company ang dapat naman nga mag-process ng iban pang mga permit nga gina-require sa ila antes Manila sugudan ang ginatukod nga Tower Action Rex. Sining pagklaro ni Familiaran matapos ang pila ka reklamo sa mga residentes sa ginatukod nga tower sila lugar kangay sa area sang Barangay Tangub, Mansilingan, Alihis kag pinakauli Action Rex diri sa area sang Barangay Takuling sa may Doña Juliana Subdivision. So isa diri sa suggestion ni Familiaran sa mga natungdan nga mga barangay kaya kung may Action Rex dapat magpatigayo rin sila sa public hearing o kon information and education campaign balaw po mga residente para matalakay nila ang issue, ma-explain, mapathag upod man ng DOH City Engineers Office kagiban pa nga talatapan sa gobyerno. So no kay Familiaran ti ang common diri nga concern sa publiko kag mga residente sa palibot sang tower ining integridad bala Action Rex ang ginatukod nga tower kay base bala maglinog no kasi matumba ti amo lang ginakabalakan. So ang baling Familiaran mas mayong ang mga expert makapadulong sa lugar kung saan ginatukod ang tower para gid lamang ma-explain sila Action Rex nga ti amoy naglabay sa mga analysis sa mga pagtuon kag madula no ang kabalakas sang publiko regarding kung safety ang paghahambalan. Ginbisita man nato ng Office of the Building Official kag ginpahayag ni Obo Acting Head Engineer Nestor Velez nga sa bahin sang Parokimaya Barangay Alihis may ginatukod dira nga tower ka dito telco Action Rex. Iya sinigin pahayag sa Miyerkules nga adlaw magpapanaog sila sang notice of violation. Amo ning kaduwa nga notice of violation nga unod Action Rex sang stoppage order. But silingon on taton gid no ang construction dira sang tower sa may Parokimaya Barangay Alihisa. Kasunod nga nag-i-start na sila sang construction nga wala pa Action Rex sang building permit nga isa no nga ginakabig nga violation o illegal construction. Ari ang tingog ni Vice Mayor Sid Familiaran. Yun ang isa yung lahat na reklamo. Yun may joint memorandum circular ng ang department. Diba? DILG, DOA, DICA, joint by department na natin silang government. Walang nag-require. Kung rono sa barangay, kasi sa medical, hindi pa may rono na. So karoon ini ang third money, telco, yes, yung makakumpay sila sa requirements, in fact, kasi hindi na mag-agi sa muni, wala kasi gano'n mo. Hindi kung ako yung kapitan, basta yung may reklamo, in-entertain ko na. Kapatawag ko yung siyang conference or public hearing. Invite mo ng city engineers, invite mo ang DOH, invite mo ang complainant, ang respondent, para kasi sa mga kang ginawa, really siyang mga complainant, especially sa subdivisions, ang nila health and safety. Sa mga pinto, paano ba maka-withstand isa sa earthquake? Ba't pambaan ka na sa tower na, dahil mo,
Kumbahan Actually, tayo sa sa portion patayan. lamang sa tingog kag reaksyon ni Vice Mayor Elcid Familiaran Action Rex. Subong nga agagin padulungan nato ang Bacolod DOC pero buwas pagali sa hapon ang ila sining pagsinapol Action Rex supod ang tenant sa bahin sa marketplace para ipahanom nila sila ang mga dapat safety and health protocol man nga gina-implement samtang nagapadayon sila sining pagnegosyo ilabi na sa tion sang kagabihon. So hindi subong nila sining meeting kundi buwas sa hapon base man sa palihag ni Dr. Chris Sorongo ng Deputy for Medical sang Bacolod EOC. Mga update kabalita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Dale sa Iluganta, si Action Art Tayhopon DTI padayon ang pagbaton sang magagmay nga mga negosyante sa barangay nga luyag magparehistro sa Barangay Micro Business Enterprise o kung ginatawag nga BMBA. Yari ang kaundan sang report ni Action Art Tayhopon. Sa detalye, Action Art. Dayon Action Rex ang pagbaton karon sa DTI no sa mga interesado, especially mga magagmay pa ng mga negosyante nga luyag maka-avail sa sining gina-offer. Actually hindi na ni bago kay nagligad nga matinuig ari naman di siya kadaan ng barangay micro business enterprise no or BMBA. Sa rinagligad nga matinuig sang 2020 ang data sa DTI mga 370 daw ka mga magagmay nga negosyante sa barangay diri sa Negros ang total nilang na record. Ano ba lang ang pwede mo ma-avail Direction Rex especially sa mga magagmay nga mga negosyante sa barangay? Of course, number one, may exemption ikaw sa tax sa bahin sang BIR. Importante nga maka-report kag makapa-confirm ka dito, makapa-validate sa bahin sang Bureau of Internal Revenue. Mapos pa lang ang magparehistro kay sa negosyo center sa DTI kag dira sila taltapan pwede kamo da magkapadulong agod nga parehistro sa inyo sini nga mga negosyo. Ang importante nga hindi dako ang imo kapital agod nga mag-qualify ka sa sining gina-offer karon sa Department of Trade and Industry. Amo ni siya siguna ang ginatawag nga kalakalan na programan sa gobyerno pero sa una why ni siya ginapaagi sa bahin sa DTI only mga pila ka few years back naging hatag sa ila. Susunod rin kay Ma'am Rachel Lefabri ang tagpamuno sa DTI Negros hinagaw ka mo sa luyag na mag-avail sining programa. Yari siya sa aton sining interview. Benefits siya sini, may exemption siya from income tax arising from the operations ng ilang enterprise. But of course, dapat pagin nila ni ipa-validate sa BIR. There was a time na waay nila na pa-validate, so amo na nga daw waay man na-accept or na-honor sa BIR, no? So, exemption. Then, exemption sa minimum wage law, especially mga nag-handicraft lang, mga gagmay-gagmay nga MSMEs naton kay ang qualified lang na diri are micro enterprises, meaning ang ilang businesses is ang ilang capital or assets is below 3 million excluding land. Dayon any manufacturer basta processor either registered with the SEC or DTI except sa mga professions through our negosyo centers, no? Sa palayag ni Ma'am Rachel Lefabri, so sa willing pagkagluyag makaklaro nga mga nang baguhan nga gusto magpa-register, kadto lang dara sa iya tardapan na makigamot lang para sa dugang nga detalye, agud man maka-avail sini nga programa. Ang ka-aksyon nyo, aksyon at tayo puno na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Action Art Tayhopon, balita gikan sa Special Assignments and Research Team sa SART naton mga ka-aksyon. Standby na sa report ni Action Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo. Balikan ko lang ikaw dra Action Mar
Pagkatapos lang sining importante nga commercials. Magandang araw! Mag-beer call na tayo. Masaya ang banding kapag kasama ang barkada. Na mag-karaoke o sa bahay o magkwentuhan hanggang kinaumagahan. Mas masaya ang beer call kapag kumplito ang barkada. At syempre kung may San Miguel, Nasa tamang balita, nasa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:41 nga oras. Matapos ang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa iluwantang balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kangtanan sa sining Energy Council tukuron sa Negros Occidental. Inisuno sa kay Gob Lacson. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo Provincial sining mga inoras. Way pa siya? Sige, sa iluhan lang guro si Aksyon na Brian Morden kay ginaingagaw talang time ta. Sa iluhan lang si Aksyon na Brian Morden parte sa balita sa Nokpo, no? Ini may kangtaran sa maglibin partner. Patay sa aksidente kag sa banwas ang Calatrava anay a crew member kag nakaagiman preso sa pagpangawat ginlutang patay. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Brian Morden sa Nokpo. Aksyon Brian. Action Rex, wagid ikalawa sa kamatayon ng maglibin partner, mga bata pa ini. Sa isa ka aksidente kagabi nga nagluntad dira sa National Highway sa Hacienda Manuelco, Barangay Pandanon, Banwasang Morsya, mga alas 10 inisang gabi. Ito nagkalamatay, gintingala sa mga ngalan nga si Arnel Calalas, 27 anyos, kagang upo dyan sila nga si Jess Laranyo, 22. Kagupod na nilang isa ka bata diri nga si Jensel Calalas, pero iniya ara na sa bahay nga kahintang sa sini mga tinyon kay gini sila nagapuyo ini sila sa Purok Pradahan sa Muman nga Barangay Action Rex. Sa pagpangusisa sa kapulisan sa pagpanguna ni Police Lieutenant John Paul Tabuhara, hepe sa Morsya PNP, ining tatlo nagasakay sa motorsiklo kag maulan kagabi. Grabe pang fog, madulom ang area. Bumunggo inisla sa buli nga porsyon sang truck nga nakaparking ini sa kilid sang dalan. Anyways, ang truck ini ginabaniho ini ni Hans Uyko, 19 anyos, kag nagapuyo naman sa barangay Igmayaan, Banwasang Don Salvador, Benedicto. So pagbunggo nila diri, bangod nga wala sa mga helmet ini sila tanan na dasok sa buli Action Rex. Kag nagkala balda gining ila sining ulo apo ning fatal gid nga igo gindilaga o kon giningagaw panidala sa Morsya Rural Health Center apang gideklara gining duha kag ining isa karon tibay na sa kahintang sa singa mga tinyon. So gina-check Action Rex kung kumusta ang desisyon sa mga pamilya sini, kung may pasakay kaso diri o kung suportahan na lang sabit yang mga pamilya sa biktima. Kaya Rodrigo Gilayon nun yung nagsungka ini sa kalsada at atubangon ang nasambit niya nga kita mo Rex. Sir,
no? Ang pangalan siyang lalaki sa maniging kalasan, no? 26 anyos isa. Kag kapuso sa kurong para nakalik sa barangay Pantradon. Kaso ang isang kasinti naman si James na nanyo 22 anyos. Mayupon pagkikila, no? Isa man kabaka na kaparalan kay Kirsten Karala. Malamig ang kaya niya isa pa kung nakikilakil. No? Kung isa motor, tupulis na isa, isang palimalay. Kahit itong konsir, kung gusto ba na ulan, Action Brian? Action Rex, sa munang korupsyon sang palayag ni Tabuara regarding sini. So, para yun ang interview karon sa GAPI, kag muna, priso naman sa custodial facility, sa muro siya PNP ang driver. Pakaronan ko, ining anay members ng ACRO fraternity, kag may kaso nga pagpangawat, ginuhang man kinabi ba ni, sa Banwasan, Calatrava, patay. Action Rex. Balita sa Dokpo, Action Brian, mo rin nag-report una sa balita ng aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat Kidaksyon na Brian Moden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Standby anay sa report ni Aksyon na Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo kag balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. May TC anay. Kulang balang imo sining galawas ang vitamin C. Kinanglan mag may TC, no? Alkaline base nga vitamin C adlaw. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo,
kinadampigan. Batayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sigsag at mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayo na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang kinadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna?
Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination!
Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, 1:04. This time check is brought to you by Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig.
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa atong sining pangalagad aksyon no Radyo Philippines Standard Time launa 6 ng atong oras. Kadtuan tanang balita gikan sa Kapitolyo. We have aksyon na Marlon Hinovilla ini may kang tanan sa Energy Council tukuron ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson. Yari ang kauntan sang report ni Aksyon Marlon Hinovilla sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa manang nagataunang suwestyon sa grupo nga nagatambong sa Isikapag Sinapol sa mga aga diri sa maya social hall sa Kapitolyo Provincial. Suggestion ni sa grupo sa kaya Governor Bong Lacson na malapot ining handong mangin renewable energy hub ang Negros Island. Sa dari sang nagtambong amo si Bishop Gerardo A. Alminaza nga kumadaruban isa lamang ini siya sa mga leaders ang ginatawag withdraw from coal campaign nga nagadasuman nga mangin renewable energy ang power nga dapat kuhaan diri sa isla sang Negros. Sa bahin ni Governor Bong Lacson ayos ang hatagan lang ang provincial government sa mga more or less mga duwa ka semana para nga tukuron ang ining Renewable Energy Council ag magatukod sa man sa nga ginatawag nga technical working group kag man kon kaday sino ang mga dapat manguna sa sining council ti sigurado nga ini ang pugusan sa mga personalidad gikan sa pribado nga sektor. Yari si Governor Bong Lacson. We met about renewable energy, and it was suggested that if we can form a energy council, the provincial government has committed that we will form that said energy council. First of all, I will have to decide who can help us lead this energy council, most likely from the private sector. And then we will also decide who the membership will be. Nasabay naman ni Bishop Gerardo Alminaza na kung pagsalig nila pagi sa administration ni Governor Bong Lacson na matigayo na kagamalabot na nga ila sa madugay na nga ginaduso nga dapat mangin renewable energy ang bugos nga isla sa Negros. Isa diri sa ginapamatukan ang sa grupo amaning coal-fired power plant nga isa sa lugar nga napanuhan nga tukuran sa di amang syudad sa San Carlos nga maman ang lugar sang aton sa ding gobernador. Si Bishop Gerardo Alminaza. So, ang akon to yung ginsing sa kaigop nga singko, it's about time na seryoso kita ni ang government, labi na ang national government plus the province to really meet the target. Kasi kung sa kanami pa isang plano ta for development, kung ang environment yan nag-amoni, nag-disarray, wala sa may matabo, no? So, daw mo na siyang sa ka-motive man namon nga simply we have to address the concern of environment. Then of course, ang concern man sa energy, power. Ang ano to naman siya, propose basically is if under his leadership, willing kami mag-support kung magka-create siya sang energy council nga compose ang mga stakeholders, mga experts also in the field to come up with a roadmap paano mag-transition ang province sa amo ning setup to a more ng
nga 100% hopefully nga renewable energy. Kay may potential ang Negros mo, may study naman, may scoping study naman nga nahimo, na-identify naman ang mga constraints. Kung magkasiling kita renewable energy, ang pilas sa mga nagapakunang sources among hydropower, geothermal, wind, solar, biomass, arapan ang ginatawag nga tidal energy. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action Marlon Henovaya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat aksyon na Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo. Ang ibang sinikaron nga balita bantayan sa Aksyon Report sa afternoon edition. No? Life extension na vitamin D3 anay para sa ikayo. Kadtuantang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO, maki-update na sa area sang Police Station 2 angot sa sining paglutang sa isa ka babaye nga gintunahan sang pagkapatay sini sa tong Sabado sang Kasisidmon dara sa area sang Capitol Road, Barangay 8 sining syudad sang Bacolod. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Arana, Action Rex, no? Arana, no? Aranang ano? Ang San Miguel Beer. Ayo di purma. Hindi mo ko nara ng kwan, ang init nga panahon. Ate, aranang init, no? Mga Arana? ang init, no? Ate good. So, ang SMB manogabo tada, no? Hindi mo. Yung endorsement ni Action Rex sa BBB. Ang ano? Ang imo SMB endorsement, natin pala sa 5 kakahan, no? Ate, daw ka nami ba? Oh yes, Action Rex, no? Si Tox na dang ako ni. Ang liabe? Ang liabe. Ma'am Tox, may lang ang pagpamati Ga monitor na si Ma'am Tox mo. Oo, sino Tox Ma'am Lopez, bla? Ma'am Tox Lopez, sige na, hindi na papadugaya, no? Kag? I-deliver na. Ayo di purma. Hindi mo. mo. Tirada, no? Oo. Ito, Aran Action Rex ang SMB mo. Oo. Pero ang development sa pagpatay sa babae daw wala pagidya, no? Ah. So, wala pagidya kaabot ang mayo nga development, no? Buhay pa? Ay panagalutaw pa sa sabaw sang tugapang. Ano gining background sang babae ni Ano Man? tadi gusto pag inator padalman kagibaloon galing kay ang mga concerned party sa station number 2 to hindi sila available eh. Ang Deputy Chief of Police kasi Lieutenant Andy Ofalia ara karon sa info meeting. Titawagan naman ang investigator on case ang station number 2 si Police Corporal Jake Vargas. Hay ginapatyan kita sa cellphone masiguro kakilala sa ako, no? Kasi way ka tumar sa Miguel ni. Wasa ka balo ang nagapanawag ang CPNP, no? Hindi mo. Chief of Police man sa station number 2 si Lieutenant Jubin Bugato. Kanino kastrana ay kami ginrepere ko si Deputy tingin tawagan pa sa liwat. Hindi peri pa nga kung siya magsabat na no. Na to siningkudo na may balambalo na ano sa ba gina kuanao gina brief sa imo sining Deputy sa kaso na. Sila ning dapat nga may otoridad mo, either PIO o kunang Chief of Police. Alam naman tama interview sa preso, no?
Nga nung daw ginaarikis sila isang kaso ni isang babae niya man. Wala po siyang ginarikis ang kaso sa baho, sang babae. Tinamon ang kaso, pinatyan na station number 2. Oo. Isiling ko ba si Batakan ba si Mugata, dugay tawag ka midya. Oh, ti normal na yan. Normal, obligasyon tanong. Alang-alang tanatawgan niya si Juan de la Cruz da. Ang mugani, nagkati silang kipupulis ay lang may hibalo. Ang ato mga tanay, dabla nga gusto na pabalaon sa publiko, kung ano ang talaga sinibisigasyon nila, no? Si Placido, Placido, sorry. Abot ko si Placido. Oh, Colonel Placido. Ara pa man guro Ara pa sa? At tingaling ko ito, wala ka ba makukuha na siya. Ayo di purma. Wala talaga magtawag ka rita sa Cebu Police kito may... Gani, may hangpon ka pa? May hangpon ka pa, no? Nag-iasa ko na siya na interviewon mo, doon kita hangpon, no? Daw, ikaw lang yung hangpon niya, no? Doon gusto yun, daw pasikat lang, daw pa-picture lang permi. Na, daw, hindi mo ko na-compromise siya mong, ganun patakaran niya, okay, gid, no? Okay mo na tani, mas mayo to si Binyas lang. Mayo to si Binyas, actually. Oh, kay anytime niya, pwede mo tumatawagan, anytime niya, ready ang... Kung matawagan mo to si Colonel Binyas, may unod to yung magampar mo. Si Colonel Placido, to wala unod, no? Oh, why good siya gatingog? Ayo di purma. May tulaan, may pero wala utok unod, no? Butang ko na din nga city director man. Ang tawag lang pinatsanay dre, wala kag tuo, no? Kung sabagay, ito niya man nag-control, pati ang ato, kanila may hangpon ng tatani. May hangpon ng tani, kay ti chief of police mo, city director siya. Oo, burubot na man si unod, be. Ba unod? Lango la utok, blau. Ayo di purma. Wala na unod, may tulaan na, pero wala pa utok. Ayo. Pabirata rin sa kay kapchat ka kay Kagawad Jofred ay. Para nga may maundan siya, no? Mayo pa ni kay padala pa si Kagawad Jofred disang status ang bagyo sa ako, no? Ate, very good na. Ilakip na lang ta. Ang status? Ayo di purma. Kap Jofred. Yes. Kap Chad Feria. Why na? Why na bagyo, ah? Why na bagyo, pwede na. Ayo di purma. Pwede na. Kay Joseph Chuwada. Oh, Sir Joseph ya, always niya, ga-monitor niya. Koda, mayong uktoda. Sir Manuel. Oh, may guro si Joseph o si Manuel Butanta. Nga? City Director. Hindi na lang na. Anay tawhay na sila nga duwaya. Hindi ko sante niya mo. Bayan na sila, no? Bayan ang Ayo. Saka man ang dugo kung bayan ako dugo, no? Kalma. Nablang tawagan mo, gawin ka sabat mo, mungkin ang kakunta ako mo. Nakapos man lang mag-explain, how 3 minutos o kung 5 minutos, lawig na gani. Ayoko sa 2 minutos lang. Gamay lang nga tingog para may suporta sa program number 1 nga BBB. Tito Waigid, no? Ah, tiyo gusto. Ayo di purma. Bailong dasla. Gani lang po, pasapo na. Kaya may nagpromisar ko sa ito, si Lieutenant Tupalia. Sige sa tapuso ko lang impo ko na hindi matawag ko si Moriton ko na. Ate, good ah. Ate, sige. Thank you very much, Sir. Sangla. Ayo di purma. Report ko si Moro naman development. Oo. So sige na, kaya galing kita yung manigaling lang subo-subo naman eh. Oo. Nakamatayo ni Midilin Binignos ni kay. Ano ni Samando? Ano yung background dyan ni Man? Amo na ka nang tumangkot ko ni karon kay Kuana, kayo Palia karon na. Kung anong relasyon niya kay Salvador Regalado alas Badong Plato. Oo. At blagin patay sa may commission area. Tumangkot ni ko anong relasyon, no? Kaya tipo ang address to ni Badong Purok Lampirong Barangay Dosmo. Hindi na patay ni sa Madilin Binignos ni Purok Lampirong Barangay Dosmo. 20 pila man ang edad niya rin? 20 anyos man Tiyo, makubabata, no? O, may likusan. May bloke na sa 888. Oo, may aranda siya. Sili ko ba ito para sila ba sa una sang kilala ko man may negosyo daw? Itong na puto. Ayo di purma. Sili ko ba ito para sila daw? Hindi mangguro, ano? Kasi sila yung lisensya, no? Sa 888. Pero sila na bloke action, right? Mga RTW, kag mga mga surosel. Mga obligya, yeah. Galing ito yung pinaka-question nito na agit patay git siya. Gani? Amak mong i-recover ito siyang bala. Duwa ka ba siyo sang 45 mong? 45? May igo pang tong iban nga ang kasakay sa tricycle or wala na? Why na. Siya lang ito yung target. Siya gilang tong target. Hindi tandem to. May duwa magari ka di form slack sa 45 nga na-recover mo. Kita mo, ulog itong igo, action right? Gani? Kung nga
ato nga nga daya patjoin dito sa duha ka mga persona riding in tandem nga nagtiro sa tipang kay subong ni Midilil Biligros ara karon sa abi pinapavlor kagi paloon diri karon sa apo kung ano na ang daraga sa investigasyon sa Deputy Chief of Police sa Station Number 2 ni Police Lieutenant Andy Ofalia parte sa sining nga kaso. Action Rex, no? So your time is limited at yan. So i-deliver na, no? Para na makapaupo dito. Okay ah. Sige ah. Report kay Kasama Quezon City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon. Action na Rick Magmalong report sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gidakson Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Pasensya gida sa iban nga mga may mensahe. Hindi ko mabasahan kay luwas nga may nagasinabad sa wall, may pa kita oras na, no? Ari ng pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule. Ingagawon ta na yan ang balita sang ato sila nga mga out of town ho sa Kayaksyon Road, Jargotib sa syudad sang Sagay nagapabilin nga yara sa evacuation center ang masobra 200 ka mga pamilya nga voluntaryo nagbiya sa ilang nga puluyan bangod sang Bagyo Auring. Ti subong siniguro nga matamat naman isla puli na. Yari ang kauna sa report ni Aksyon Road, Jargotib, Jer. Action Rex, nagapabilin pa karon sa bahin sa tatlo tanan ka mga evacuation center sa Barangay Himugan, Baybay, Syudad sa Sagay. Ang mga pumuluyo nga voluntaryo sila nga halin sa ila sila nga puluyan nga. Umalin pa sa itong tinarik na kagabi hasta ini kagabi agod nga mas safety ang ila sila kaugalingon kang ila sila nga pamilya. Pero ginalantaw man nga tungod nga maayo naman ang panahon karon, posible nga sa subong nga amat-amat naman sila nga magapauli sa sining adlaw. Sa bahin sang Himugaan, Baybay Integrated School, mayara 133 ka pamilya kang inisya ang equivalent sa mga 550 tanan ka mga individual kag ang sa dukol-dukol naman nila nga dukol-dukol naman nga evacuation center dahil sa Buenaventura Mahilom Elementary School may 15 ka pamilya equivalent sa mga 51 man ka mga individual. Ang sa Hupak Arpa Cesar Gamboa Elementary School sa Gyapon sa Barangay Himugan, Baybay 21 ini ka pamilya equivalent sa 64 ka mga individual. So matotal mga 209 tanan ka pamilya ini kaga naglabot sa mga 600 kapin ka mga 665 ka mga individual ang kagabi nagpadulong sa evacuation center. Suno sa kay Kapitan Budoy Bersolto sa Barangay Himugan, Baybay. Actually, voluntary ni ila pag kadto dire kay na sang nabigat si mana dula na bala sila sang ato bulang ulan to bulang mabaskog nga ulan. Kay karon nagaliwat na gid ang panahon. Amo na nga nagpatigayon sila dayon sa ila sila pag-connect ba sa barangay nga gusto na ini mga pumuluyo nga magalin sa among lugar. Sa subong Action Rex ginpadala naman sila sa kagabi pa sa mga ayuda sa gobyerno, mga food pack nga bagay man sa makabulig sa ila sinipag stay sa sining mga evacuation center. Wala magid sa ibang pakalitan diri sa norte ba sa probinsya sa Negros Occidental.
magluwas lamang sining mga nag-evacuate sa amo nga barangay. Report gikan sa syudad San Sagay. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon Rodyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Roger Gotib. Matapos ang balita gikan sa siyudad Sang Sagay sa iluwanta si aksyon Percival Villamor. Balita naman sa siyudad Sang Bago, 25 anyos dako paagi sa bypass operation sang mga kapulisan. Yari ang countdown sa report ni aksyon Percival Villamor. Pers. Action Rex sang Bago City Police Station nagkandak sang bypass operation kaina sang aga alas 8:45. February 22, 2020 dito sa may Purok 13 Purok 13 Media, Barangay Talok, Bago City, Negros Occidental. Ang operasyon ginapamunuan ni Police Major John Jewel Batos-Batusan upod ang aton Drug Enforcement Unit sang police station kag nagdakpan dire ang isa ka persona nga ginkilala sa kay Franz Jason Paulim Suico, 25 anyos, soltero kag pumuluyo sa Purok Kabad Kamingawan, Bago City, Negros Occidental. Nabaklan ini siya action Rex ang isa kay self-transparent suspected siya bo kag nakuha sa posisyon kag control ang alima pakit ka plastic sa sheet nga suspected siya bo bali anom ini siya action Rex kag nabawi naman ang isa ka 500 piso bill nga amo ang gigamit sa pagbaybas sa iya kag isa ka coin pouch kag isa ka cellphone nga mo ang ginagamit sa pag-transaksyon sang suspect sa mga bulaton niya. Dani karon ini ang suspect action Rex sara karon nahunong sa custodial facilities sang Bago PNP kag nagaulat sang kaso nga ipasaka sang aton kapulisan sa pagbayular sang Republic Act 9165 sang Dangerous Drug Act 2002. Report live gikan diri sa Bago PNP ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante, mga pahanumdum. Ikaw na ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, report
center handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ano nga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ng dala inspirasyon. Aksyon radyo. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining nga pangalagad, pasensya gid sa waita malabutan, especially sa mga greetings ninyo, no? Kulabos gid kita sang tiyempo, buwas bawi lang ko. Sige, salamat gid sa mga kaaksyon ta sa sining pagpangalagad sa aksyon BBB. Standby na sa This Is My Life, sunod na sa dili gid lamang madugay upod kay Aksyon ang Defensor.
Ako ang inyo sa ka-aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. That's the way of the crowd. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,